So yung tanan mga ma'am sir, kay init man kayong panahon karon mga ma'am sir. So mga tumig bukid mga ma'am sir, magpabukid sa amin ro. Mani mong balon karon no. Balon. May bulad ri oh, mga asin. Bulad. Kamay, ganahan may mga pi dito. Gala pa may og bugas kay dito may maglungag karon mga ma'am sir. Mag-camping man dito. Dalo na to ni kinakusgang kaldero. Galon. Nah, banimin niyo karon mga ma'am sir. Hindi ko man kayang isigaw ng malakas dito sa page. Umaasang marinig ng lahat. Ang mga ma'am sir. Sa Facebook page ko Samtang sila na busy og pangkuha og mga dahon kay mamagos na sila. Kita pod busy pataglong agri. di man ako kilala. Unang palit mo og silig, ayaw ninyo hangyo kay ninyo pa mo gamay, kamo day pamagos din lalim ba. Oh. May pag-asa sa simpleng paraan. Na mo palit mo og silig. Ninyo pa mo gamay. Dili lalim among nasa gamawakan re. At tawig bukid para lang makabagos og dahon sa iτσok. Palit mo ay no pag hangyo kay pagsupon ng mata niyo. Na. Bawat larawan ay may Ani, ma'am sir, man lang makapalit mig asin og bitsin ani ma'am sir. Hawas lang. Magos ani dito. hindi madali Kaway po dalam. pinagdadaanan, pero di ako susuko kailanman. Kahit mahirap, patuloy lalaban, umaasang may makakapansin din balang araw. Sa Facebook page ko ako'y kumakato. Tulog na si Loy. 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 Handang umabot. Kitang hawak. Man ako kilala ng lubos. Dong kay. Ako Yung tibok. Kung may pag-asa sa simpleng paraan. Paginik kahuman mga sir. Kaon ng sige na. Apod sila dito nang wag mangga. Sa Facebook page ko ako'y nagdarasal na sana'y may pusong makakaunawa. Hindi lang tulong ang aking hiningi. Okay, manguli na may mga ma'am sir. Gamay ra kay mong nabagos mga ma'am sir. Bye. Do. Kita. Mira. Ay gani. Dugay kay tigumon mga ma'am sir. Alas 11 may diri na nagsugod og pamagos. Alas 3 na lang. Maro na among natigom. Alas 4 ra mga alas 4 ra mga oh. Gidlalim mga magos pero sa ensayon ra naghangyo. Bro. Isa, tindog na. Sa bawat laik, Muli na me. Niyara na gabi tiwasan nga mga dalon lang na. sa Facebook page ko Muli na mga ma'am sir. Mga everything kilala ng lubos. Sa
sana'y